Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti da ito ya programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manig po dito'y Nemers Entertainment Production Center iti Nemers Studio. Ang masarakan iti Barangay 31, Talingaan, na Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi. Kada titi pagkaim yun ni Manong yun, Nemi Ruiz. Kung kablawag iti nembag abigat, nembag aldaw, nembag nga oras kada kaya may sa kapada. Sa gudahan nga ti surat, ti pagkasalitaan ni Carlo nga napauluan, dagiti ladawan. Dear Manong Nemi. Kasla na sulek dagiti dua bukel ti matak Manong Nemi iti panakakitak ti maysang nakapinpintas para kanyak nga babae Manong. Agrad of fourth year high school akon Manong. Nabit pa iti klase. Maodin katawin ko ti high school. Isko high school student Manong Nemi. Adumat digiti babae nga pagrukbabak, digiti ka eskolaak nga napipintas para kaniyak. Ken adumat Manong Nemi digiti agrukbab kanyak iti kinagwapo nga ikotak. Ngam kaslaawan kadakwad iti sapsapulek ngam addadtuyen ti maysa nga Diyosa. Inyarig ko nga sla maysa nga Diyosa Manong. Simrek iti uneg ti kwarto ket ni iso ti nakaiturungan ti imatang dagiti patak nga lalaki pati pay dagiti babae. Nalado Manong Nemi ti few minutes ket sinaludsod ti maestrami Manong. Please introduce yourself. Kuna ti maestra. Imbaga na Manong. Vanji tinagan na. Transferee. Imbaga na pa iti rason Manong Nemi no apay nga nag-transfer. Yeah, manipod iti lugar da, imay da iti na ito nga lugar, kaya dito nga ituloy na Manong Nemi, iti panagbasa na, nga dito nga graduar. Ingarek iti bagik Manong Nemi nga pamanlaki di nga malpas ti klase. Asit gak, kahit kung isingad tirik na kang kuana, kaputa, ano gutak Manong, na inlabak nga dagos ken kuana. No manen talyawag isuna Manong Nemi, ket kabayatan ti klase sa agwat atensyonan ti maestrami. Nakapokus laeng Manong Nemi ti matang ko ti pakabuklan ni Vanji. Hore nagsagsagawisyo ti naganus nga riknak Manong. Dagiti matana Manong Nemi, no tumalyaw iti ayan ko, kasla, kang kanayon nga,
si bibiyag, nakabibiyag nga mata. Umis-isem. Dakiti kalid na manunemi nga ore ag bingilang di isem nakit nakaununeg. Natundiris niya kong napudaw, nakinis. Nakaw, ikumparar ko kadagiti amin nga babae nga kaskola ak manong nemi adayo. Dito nga ti kapipintasan nga babae nga nakitak dito lubong ko na. Dito pa nagruruar mi manong nemi. Iti malem. Uno iti aldaw pa lang rantakon nga sidga ni Suna manong nemi. Ngayon nagalisto nga rimuar. Iti unag ti klase. Idita makita ada simbabat kang kuha nga lalaki. Kit nagkibinda. Nadismaya nga dagos manong. Adagaya man boyfriend na. Kit sinuleta nga boyfriend na. Kasi lang makikita ko na. 4th year high school mat lang. Sa bali lang nga seksyon. Kahit masawon. Dati na nga boyfriend. Sakbay nga na-transfer. Iti eskwela mi. Sa nga naliglikan nga ibagak da ito yung manong nemi iti best friend ko nga ni Craig. Ano? Na-inlove ka nga dagos ka na yung transfer eh. Ha, Carlo? Siya sino kumatisan nga ma-inlove kang kuha na. Sa bagay, aming mga talalaki at kurso na sa kang kuha na. 4th year high school ta pala. Bro, saan ka seryoso kinayat? Ngayon seryoso ako ni. Delikado Amo nagseryoso ka? May pagkip kinayat? Dati ko natang minamauyong nga ayat. Kahit kung matagikuha rin dyan nga mapay. O makita mo sa balin ti dialogue mo? Baka ibagam na ti tayo akin ka lang. Baka kunam. By hook o by crook. Alaing ka ti anyaman na pamuspusan kunam. Kaya maramid mo. Dada boyfriend nan. Guwapo man si boyfriend na. Kung guwapo ng ka. Sa balik guwapo na. Sa balikan niya. Ngayon Greg. Dito ti ibagakin ka. Dito ti pupuutan. Manubiyak da di nga vadji. Maramanak da gini bibig na. Maramanak ti barokong na. Maramanak isuna. Agbaling nga kukwak. Akin ka lang. O, kita agbanguyong kan. Kita kasta parang sasaom. Jack nagpatingga manong nemi aging ka nga Jack makasarita isuna. Nangalak tapno ti kuntaway tapno mapansin nak manong. Hindadakam ti unek ti klase. Idita ororay mi ti maestrami manong nemi. Idita medyo adda inaramid ko nga nagkatawaan. Nagitiya kaskolaak. Nga nagkatawa mo't manong nemi ni Vanji. Isuday ti kuntaway nga masadagag. Hi Vanji. Hi. Bali nga, tugaw ti abay mo. Yan tangay, mati, nagtugaw pa dito. Why not? Okay. Kumusta ka tayo boyfriend mo? Ni Rodel. Boyfriend mo nga talaga? Yeah. Hindi pa lang ang dakang ti 3rd year high school. Ano ya? Kahit mo sawan, ori, transperimit ni Rodel. Kasi lang nakikita ko na. Transperimit isuna. Nagkapo kami sa, nagkaskulaan kami from 1st year, 2nd year, and 3rd year. How come nga nag-transfer ka nga doon? Siyempre, kung aking kuha na, pumanaw kami dito nag-transfer doon sa diya ko na, si Murot. Si Murot, nagyan kini antina. Kaya't na lang na mapanawan. Wow. Kasi dyan, kinapatid ko kayong kuha na Ores na din ang papanak, surutan na. Gwardyado pa isuna, kas la Jaworski nga gwardyا. Una, hindi na kaya nga daw masinig kanyak na sa bali nga lalaki. Kas la kumaita. Numakita na kakita. Apaanak to. Naimon, medyo. Tagasanong amin, nakapipintas ka, Vanji.
Oh, sikan di ka papintasan, kadagiti so amin nga napintas dito lobong. Hmm? Thank you, thank you. Nagbanglo ka pa eh. Susapo, nagar ka, jak pa mo naga mo ah. Carlo, aywan na ya, Carlo. Gusto ko na eh, susaram nga. Lotion? Yeah, lotion. Kalon. Ore sa mga tanga lipstick at nagiti lips mo kit nalbakalat ta. Yeah, lipstick, that's natural. Into na yung trams tayo. Sikanto ti agmis and trams. Oh, mabaling ka din nga alalad nga mis and trams ti transferi. Aman. Siyakto ti mga commenter kay ka. Sikanto ti makuraan nga mis and trams. Siyakto ti mang picture kay ka. Mahilig ka. Agsusuro akto ti photography. Tapno, siyakto ti official nga photographer di eskwela tayo ti and trams tayo. Talaga? Ikanak tut kopya. Kato na. Aming nga ladawam nga picture kay orno nga tedad kunto kay ka. Ibang kunto ti may isang album. Sako-isakot kay ka. Talaga? Basta ikarigatak. Nasakto ti in charge. Iti may panggapiti ladawan. Da iti affairs. Sakto tagbaling official photographer di eskwela tayo. Nasiyat, nagasta. Ano parang ko ng kanya? Okay ka di badlain, mas pagaligan nagsina kayo ito di boyfriend mo, katarbang ka? Ala, sabi ko may bagang nagsina kami, hanggang itong nagsina kay Rodel. Kas jay manong nemi ti kinatarabid ko, nginakasasalita kay kuwana. Idi bigla manong nemi nga dagparang nga lalaki ti ruangan ti kwarto, nga kumis ko silap. Ay, Carlo, hindi dyan ni Rodel, oh. Sorry, ah. Taiwan ka. Nagsubli ako manong nemi ititugaw ko. Tadamat ni maestra. Kinidagnak ni Greg. Nakita mo? Di kinagwardyado rin yung boyfriend na. Kinusulapan na ka pa eh. Agalwad ka pare. Baka sadain na kanto yung takalsada. Kat parpare na tarupang. Sa nga damit pare. Dakdakil man ti magigimisuna eh. No, waka sadaan na dinanog kami. Ti panagnak kong nalalang yung imsuna. So ngayon sarding mula yung ti panagpampantasyam kini Vanji. Kabuta sa munto nga magunod. Saman. Akin ka lang, Vanji. By hook or by crook. Nga nagpeso manong name itinong palko ti karik. Nagsusuro ak iti photography. Kaya nanda rin tumteng tintrams manong name siya ka mismo tinakisrita kini principal mi. Impanagnak ko manong name iti kinapintas di kiti take ko pinicture ko. Oh, nukasta. Hindi siya kanto nga rodent official nga photographer di eskwela. Ito na yung trams tayo. Carlo. Kaya manak, ma'am. Sige, no problem. Ma'am, siyempre, danto makurunahan nga Miss Intrams. At so na lang ito sa akin nga kasapulan pa yung kasapulan ti kandidata. No, asin no, ti may rekomendar na naroon na ti seksyon nyo. Kaya so, ni Vanji, ma'am. Vanji. Dito transferi. So, ti bagbagada. Nakapimpitas kang peso na yung Vanji, di ba? Un, ma'am. Baka may saka pa yung kag-aram kay Kuana. Nimit, ma'am. Sesyon nung kami saan nga group babdikas kang Kuana. Dimteng nga road date nga okasyon manong nami kadkas official nga photographer kadagiti aming event kadada picture ko pinicture ko di parada manong nami nagparada kami aging kang dimtengen manong nami iri pa nagprograma ket makornaanen manong nami ni Vanji apo pininpintas ko manong nami pinicture isun nakapinpintas tilangana. Close up, itiropa na. Ayun kay ti barukong.
Aging gati pakabuklan na, nakasipsipukal de kiti legs na, may bagay launay manunemi, ti arwaten na. Hindi ma-develop kundi kiti pictures manunemi, inurnos ko ti aming nga picture na. Impang ko manunemi ti may nga album. Tsak maalwanan manunemi, kabayatan nga buy-buyak ti pakabuklan nila ni. Bisbisituak mano. I love you, honey. Vanji. Ako na kuma. Vanji, I love you. Nadugtalan ng pamanong nemi ni mama. Carlo, what's wrong? Ay, ma, ikas kala. Sisisto na yata. Bisbisito na kitila dawan. Ni mamamit. Umayo kita mo, naglaing ka photographer, oh. Naglaing ako. Kita nyo na kita, yo. Oy, na-moke, nalaing ka. Okay. Nagpintasan na ita. Api, may samad lang ita. Iso nga, nag-bis itrams ma. Api, pintas, wow. Kung nag-over ka, kapugati, nalaing ka, nag-picture, napintas, di pa nag-take mo. Wano talaga nga napintas. Napintas ma. Wano napintas pa, naka-develop na. Napintas nga talaga. Ma, I'm sorry. May bagbagayo ka na anda papakin mga ubing akpay. Tapno ma in love. Gim na in love ako ma. Kada ito yung mabay. May banchi. Iso na lang tanda boyfriend nan. Isus na po eh. Ubing pala tapusom. Kaya narigan nagseryoso ka. Ang mga nabagbagtitan na ka na tapusom. Manong nemi ni mo tapat yan. Nididede nga panungurnos ko kada kita nga ladawan. Kaniti parang separate ko manong nemi ti isubmit nun kung to ti eskwela. Kaniti ginatang kong album, tuwa nga album manong nemi nga agbatin to para kanyak. Kaniti itad kong tumet manong nemi kaniya Vanji kasi inkarik kang kwan. Manong maaramid iti panagsarili. Okay, saan ko ibain nga ibagat? Dandani inal daw manong nemi basta agdigusak. Idugtugot ko ti kapibintasan nga ladawan nga pinicture ko manong nemi ti ladawan ni Vanji. Exercise kung deta manong. Ngano nga ta, adda makabuya kanyak, mo nakasirip kanyak, kitagbagtit samot ng dati ko nada. Edintad ko manong nemi kini Vanji, ti isang album nga, yan tiladawan na amin. Wow! Thank you, Carlo! Carlo, thank you! Awala ti, thank you with kiss. Ha? Wano mabaling ka di nga, uri ti imam lam ti may gamat. Ako bali, ikalikan ka, into Valentine's Day, into no junior and senior prom tayo. Yung muna naman in trams tayo, di ba? Ngayon ti panag junior and senior proms tayo. Ngayon baka ni Rodel lang ti mangisalakan ka. Ha, ikan ka to ti gunda ko, yung mangisalakan niya. Baka agibon ni Rodel. Ipagbagaktukin ko na. Kasi pasit ti pa nagyabang ko, iti pa nangyaragalong kanya tagito yung picture. Oh, pakalaglag pa. Wow, naglaing ka. Kasi lakalabay sa talaga professional ka photographer. Talagang inadal ko, inlalain ko para kang ka, Vanji. Thank you, thank you, thank you. Kadagpay sumanong nemi pinugustuhan na kaya dumteng iti junior and senior prom. Kaya damo manong nemi umapapalak pa ilaeng iti panagsalad agin ni Rodel. Nemi di, tas sininyasan nak manong nemi nga siyak maten ti mapan mga lup kang kuana. Yung gawid nak ni Greg. Uy, di nak igawid na kasta. Uy, baka danugan na ni Rodel. Saan ba, nagtula kami na ito, yung patas ko nga salain. Isala ko na ko. Manong naming bilang ko na kararagsakan, arabi, dedi. Panangdanggay mi, manong naming kini Vanji, kanili nga sonata. Kaslalang o tumotayog tirik na.
Pinadas kong inawid, manong name it up no adadapay nga agdanas ti bagim. Nakabangbanglo. Manong name niya sa dig ko, bibig ko itilapayag na, I love you, Vanji. Yeah, thank you. Ni maminsan lang, isala lang ha. Pinagustuhan na ni Rodel. Siya akong di karagsakan nga lalaki dito yung lubog ka po. Iti, panangisalakang ka, arig nararakupan ka. Korang na laingin nga bisituak di kitilips mo, mabalin. No, haan mo narabidan na ita. Iskandulon na. Umanay na kastoy, Carlo, kas pasit di pa nagyaman ko. Amom na awan boyfriend ko kahit kahit. Ah, uy, hala, baring magsina ka ito. Manong name na ulila tiriknak. Idi ta naggraduar kami kat saan kun nga makitkita pa ni Vanji. Pagpintasan na manong name adda dagitiladawad na. Nga pag-imagine agsarsarili ak manong name kabayata nga imagine kabot matmatak abis-bisituak dagiti lips ni Vanji in the picture na itiladawan na. Ken oray pa iti barukok naman. Tago na ako nung adda makabuybuya o makakit-kita kanya. Baka ibagida, bagada ngagbagtita. Ngayon nga rigatak ngayon liwag ti amin manong. Aging ka, nga dimteng iti panagbasa min iti college. Nagtultuloy iti panagkuy-kuyo kumi pas panag-best friend mi kinig Greg manong. Iti panangsapul ko karag iti babae barbare no agkaskolaan kami konak. Ngem awan, Jack makita ni Vanji. First year, aging ka iti second year college. Adumanong naimi di kiti babae nga crush kanyak. Isudo pa iti bang ibaga, Carlo, I love you! Kung kodada. Sanggoy dagi kaskaso manong. Aging ka, ngabiadda kami ni third year college, manong name kastaon ay tiragsak ko, di makitak ni Vanji! Oh, Carlo! Oh my God! Saan lang nagtagtagainap sang kadi? No, saan nagtagtagainap? Kahit mo sawan, transferi ka manin? Haan? Sabali lang, of course. Abay, takarag nga makita. Amin ang pag-uumangan din na babae, sapsapulit ka. Really? Yeah. Sapsapulit ka. Gibuta. I still love you forever and ever. You're my first and last love. Are you crazy? No, I'm not crazy. Kinapudno na kang kanahin ko ang matmatmatan na kitiladawam. Ladawak nga. Dagitiladawam, hindi intrams tayo. You mean, dapat kopya? Why na, napay siyak ti photographer, apay ko mga jack bandaan di kopya. No, anyat intid ko keng ka, apa naka-ornos na, ti may isang album, kas tamat tadakan niya. Isot madaman ko, pag-imagine. Loko ka, pag-imagine ka, baka sa balit o bribe no ka. Mapapalaw na ka di? Oh my God! Kumusta kayo na kini Rodel? Nabayagan nga nagsina kami. You mean you're free? Yeah. Oh my God! Mabaling ka din yung pitarat ka? Malpaste klase tayo? Papananta? A dinner date? Yeah, sure. Oh, talaga? Baka maatake ka ha? Makita kita kinaragsak mo. Susunod ko matasan nga maragsagan. Kamuodyanan na. Sakbay manong naming at dimdeng data agundaway. Nagkita kami kini Greg. Greg! Dato yan tikip. Nakabibintasan ng agundaway. Apay, nakita ko ni Vanji. At damat lang dito yung eskwela. Kada date me. Awan dan kini Rodel. I am free again. Guna na. Ikit siyempre. Di ba kakidindi I love you? Follow up kita. Dakil di ba nagpamatik padre. Matagikuak ni Vanji. Akin ka lang, Vanji. Di mo unay pare. Amangan no, sakit ti puso.
Bakit no siya narabaw ka nga maatake? Amam kasta tumadlaw ko kay. Pero mininak, in love ka launay kang kuha na. Siyempre, napintas. Yung patsiyam nga di, nga virgin pala isuna. Well, oras sa anin nga virgin ha. Basta siyak lagi ti may kadwa. Imun una ka nakadanon ti restaurant manong naming sakbay ng may suna. Kadidi, tamakita ko nga sumsumrek, sinabat ko manong nga inaraw ko po suna. Hoy, apimat nga rakupin na. Mikos, I love you. Huwag naman dito. Nakabangbanglo ka. Nakapimpintas ka. No kasano kinabanglo mo, kinapintas mo, mas manitan. Nagplastar kami nga nagtugaw, manong naming. Oras ka, nagkagwapo ka. No kumataong boyfriend ko, awang marelasyon mo kini Rodel. At ako magundaway ta. Ngayon nga bali. Awanin ni Rodel. Sika, kensya kita. Like, datan to order ta. Nag-order latan. Amo ka magustuhan. Mapatangak ko man, nagiti magustuhan. Iminom kami manong name iti red wine. Madlaw ko. Ay hilig ti inom isuna. Nakaado. Baka mabartek ka, ha? Hindi mo kalikayat nga mabartek ka. Tap naman nugutak no sa di naman di kayat mong ipanan kanya. Fancy? Oh, baka mamati ka, ha? I love you. Yeah, sige. Hindi pa ilamat nga na ilabak ka. Adala nga ni Rodel. Taga? Okay. And let's go. Nalpas na bandangan. Ito ko tala natin data na red wine. Let's go. Carlo? Manong name madlaw kulatan no sa dinno. Iti bagbaga na nga papanan mi. Balunan mi. Ti red wine. Nagbintasan na manong name. Kadidi nga tawan ko. Adag idin lisensya. Kad no mapayumpay bukod ko makara. Binulod ko manong name iti kotse ni papa. Kinimanugot mo. Naglogan kami ti kotse manong name kit kasitgan nga hotel. Dito'y kami nga nag-check-in. Manong name madlaw ko nga talaga nga ad experience ni Vanji. Sa iti adda kami ni ti uneg manong name so na mismo ti muna nga imarakop kanya. Carlo, I'm thirsty. Ana? Mawawak. I'm so sorry. Yan talaga kahit ko may epantili ko. Mawawak. Kahit nangasawan nga talaga mawaw karagiti arakop kanagek. Talaga nga dan experience naman. Inaramid ko mati, kapipintasan ken kalalaingan, manong nemi, adomat na kiti mabuybuyak, manong, kat siyempre, impakat ko amin dayta kini Vanji. Kat magustok launa nga denggan, di kiti asok ka na ring eng na manong nemi, nang rona no adak, ikanda kiti maselan nga paset ti bagin. Nakawawild, manong. Agasment pa nagbaling ko nga wild, tinagikuwak isuna. Itinamin ado agundaway itiday ding harabi. Kiting karik. Akin ka lang, Vanji. Akin ka lang. Akin ka lang. Kinapudno naman ng nemi intuloy mi tinagbasa kini Vanji kat isu iti agawis. Umay kan nga. Hay. Tawang pala iti cellphone manong. Friday manin. I miss you. Yeah. Same place. Yeah. Kinunana. Manong nemi. Isut agaw amis. Talaga nga. Mawaw manin. Naarem manong nemi. Narugso kas kanya. Maragragsakan akmet manong nemi. Kad maragragsakan met a best friend ko nga Greg.
Nakasta nga ibaga, adaman ang date me. No makita na nga kuy-kuyok kami, kita karagragsak kami. No hindi kat isot agaw awis, imidikuhan, saan matan nga gawis, no di kat siya kunti mang ipalagip. Friday again. Huh? Friday. Let's go. In heaven. Tagor ka, Carlo, sorry Ada sa bali ng schedule ko. Sorry. Ada nga atendara mi kada papakin mo mga party. Sorry next time na lang. Nia. Manong nimi, sagbay, nga nalpas mi data nga tawen, manong nimi, sagbay nga napang kami, tumapog kam to ni fourth year college. Naminsan lang ang pinagusto na, nakaslapayan mapilpili. Sagbay manong nimi di closing, nakigtutak, idibagana. Carlo, I'm so sorry. Dahito yan di maudi. What? Pakiulit? Dahito yung timaudi nga panag-date na. Ag-transfer ka kadimanin? Kalpasan ita ka-closing kat graduar ka sa baling eskwela? Kasta? Nito surutan ka. Dito'y matlang ti pag-graduaran. Sana kaslay di adak ti high school na sa baling high school ti nag-graduaran. Saan nag-transfer? Yung mga pinort ibagam nga. Agsinatan. Ito nga rason. Vanjian nga rason. At ka di nagkurangakan ka? At ka di pagkurkurangak ka di romansa? Ini ba sa nga ibagam nga nakalalaing nga nagkalaunay kanyak. Kadagiti na irot nga arakop ko, kadagiti na barang agay ko, ti kinalaing ko nga mangaan, kinalaing ko iti romansa, iti na dumaduman nga posisyon. Kalpasan na ibagam nga agsinatan. Itaan niya nga rason. May masalang ti kahit nga sawan. Saan kagayam nga ipatpateg? No. Don't do that. Saan mo aramidin kanyak takastoy? Akin ka lang. Kuko ka lang. Saan nga mabaling agtungpal kahit sa baling na lalaki? Kaya orti dya kahit kan kay. Ha? Ulo mo sagpadpada kay ni Rodel. Ni Rodel, edi. Nakaimimon. Kat si kaman. Di mo pa, nakarkaro ka pa, kaputan. Di mo kaya't nga mangtalyaw kanya ka sa bali ka lalaki. Saan ka pinalitan? Saan ka nagbaling na imon? Ngayon masapul nga akin ka lang. Saan nga mabaling nga damang tagikakin ka sa bali? I'm sorry. Saan mo kontrol ti puso? Saan mo kontrol ti panunod ko? I'm sorry. Saan kang ipatpateg? Pinagustuhan ka lang. Manag manong naming ang barbarte ka. Nangro na, riyadda kami ni fourth year manong naming. No kasta nga sidgag, lik-lik-likan na. Yung baga na pekid di manong naming. Di mo ka di amot sao? Di ka kading mabain? Ha, Carlo? Di ka lang urot kayatan, sumursurot ka pa lang. Kas ka lang hilaw. Ano tako na? Katuan, kas ka lang hilaw. Bugawang ka lang ano din, nagsubli ka pa lang. Siya manjo. Kas ka lang mauyong. Uwamet ngamin, partner. Kinunan ni Greg. Kasi lamay, may saman lang kami ng babae dito lubong tip para mamatim. Ipanagnak mo kiti. Nga saan lang isun ti babae dito lubong. Apay nga, di ka mang nobya. Kada kiti babae nga crush kang kasama ipabuyak ang kuwana. Di ba?
Partner, hindi na binalaagang ka ini at data pala ti high school nga saan ka seryoso kasta. Amang ano, madadahil ta panunot mo. No kasta nga iliwakan ko naman nemi mapangko alain ti album, puto album, nga nangipanpanak kadigiti ladawan ni Vanji. Ket kas ti araramidak idi manon nemi, mas man itan, ngagsarsarili ak mano. Nga iti imagination ko ket kas la idi, agpapapas kami kani Vanji. Wen. Ket inaramin ko nga rod manong nemi ti advice ni Craig, maysa ni Ani kada kita agpatpatay met unay kaniak manong nemi ket let's go. Konaken ko na. Oh. So dino. Do you love me, Ani? Yeah. Hindi ba laing Carlo? Let's go. So dino. Baka natatagkuyog ta. Abag sumit manong nemi nga masabat mi ni Vanji ket sinalabay ko inakbay nga inawid nga nakasusit kami kini Ani. Ket aklayang ti reaksyon ni Vanji manong. Ngayon kaslawan ng yaman na nga nakakita kada kami kini Ani. In-date ko ni Ani manong nemi, in-check-in ko. Ngayon kabayatan nga, rumromansaik ni Ani manong nemi ni Vanji ti addat imagination ko. Kinapudno na. Itinamintlo nga panang check-in ko kini Ani na ibagak mismo king kuha na, oh, Vanji, shit, indron nagmanong kung naktupay nga minggan. Siyak ni Ani nga, saan nga siyak ni Vanji? I'm sorry, tawak lang, kamali. Madbanlo ko kita kong kareta. Ninubyan nak lang. Kahit mulay pa nagnek ni Vanji, nasalang iso babae. Dinakan kayat ni Vanji. At dan sa bali ng girlfriend mo, ngimiso pa lang at dati imagination mo. Agsinatan. Orla talo nga babae manong nemi itikas jay tinapasama. Kaya nakapaggraduar kami, kanadan trabaho manong. Ay, no, dagkrusonada kanya, tutupak. No, awis sa kisuna, nag-check-in kami, no, sumurot, data. Napialangi pang ipapasak manong nemi ti iliw ko kini Vanji ko na. Hoy, kadag peso. Mayat ka man uno saan, manong nemi ngem no kasta, nga adda, kanaig ko nga babae. Ni Vanji, ti adda ti imagination ko. Aging ka manong nemi, nga talo nga tawanan, nga trabaho ak, ididumteng nila ni ti biyag ko. Nagseryoso ak. Kahit kontek pamilya, tatay tati bagbagada papakin ni mama. Kahit dan ti maadan ti apu ko kanyak manong. Siyak ti burdek, kada kami nga kakapsat, kat siyak ti kadandan nada. Inaran ko ni Lani, manong nemi. Agtrabaho matamang opisina. Napanag ti balay na, flowers for you, Lani. Oh, Carlo. Tsak, pag-urupan nga umay ka dito pas. Because I love you. No. At pala yung gundaway. No, awan pa'y tagtag ikwakeng ka. Nagama na ka na gito yung sabong. Kantin chocolate. Nagtugaw ka. Dito ko nga amo. Di kita naganakin kuha na kanti kapsat na. Inam nga bulan manong nemi. Nag-arama kinilani. Idiaklunan na. Ket kalpasan nga nadanunan manong nemi iti makatawan sipud inarem ko isuna ket addan innem nga bulan nga agay na kami injaya ko ni suna ti will you marry me? Imanugot met manong nemi ket nagkalay sa kami. Kasaon iti ragsak ko, ragsak met da papa kini mama, agramo met kan siyempre di partido ni Lani, agbagay kam kano. Ni Greg manong nemi iso ti best man ko. Tanaod-odi nga nagkasar.
ngimiti siya. Siya activist naman langan, sumarunong nga ala tawen na managkasar na. Good luck ka na ta, friend. Nasisino at talaga tagtultuloy nga ragsak nga tibangunan ta nga pamilya. Kinunana. Malagip ko man. San mo nga malaglagip ni Vanji? Siyempre, malagip ko lang ta. Isot first love ko eh. Oh, kaya mo sawan, ang bebesote ko natang first love never dies. Among Greg, sikala pang imbagak. Kinapot no na no. Mukon, ituloy siya tibang ituloy. Nuwag ka na ikay kinilaling asawam, ti imagination mo kini Vanji. Siya nga orang mawatan tirik na eh. You're crazy, friend. Isardin mo tikas na kararamidam. May na mauyong. Ang mga nagbabawi ka ito na ladawan ti amin. Niyatikat mo sawan. Ipatpadag na kanila na, di ba? Ihawanin ta sa pulag kang kuwana. Manipod nagdan na kami. Kinapod nun na. Maragsakan nagmata. Masikukin suna. Tinabayagan orayan da papagin ni mama. Nga kadan ti apo ko na kanya. Adan. Kanapi nga rin na Vanji pa lang tis pa sa pulap. First love mo. Si Kamala ko nang awan sa pulap kinilani. Alam namin ito natin amin na kinadong mo ti may isang asawa. Matlagayam. Sapo. Carlo. Baka babawi kan to. Kambal manong nemi ti anak mi kinilani. Kat kasto ni tiragsag da papaki ni mama. Oray na nabayag ko ngayon. Nabayag mi inuray ti kada ti apo ko mi kang kakarlo. Ang lani. Ngem oray la doon nga nagsarano. Nagsarano. 1 minute lang di diferensya, di ba? Imuno ni John, lalaki. Saan at naganta babae nga? Jenny, papa. Okay? John kan Jenny. Di kiti kambal. Okay? Kahit nukas pagarigan taganak kayo ito, baka another kambal, gusto nito. Lalaki kan babaeng dumanin. Ada ka di puliyo nga kambal, iha? Anda papa. Ay, sumit lagayam. Lalakit sabi ko ma. Adan to sa bali akambal. Kas na kung nakitaya kini Greg manong nami ngawanin ti sa pulag pa iti kinadungo nila ni kanya. Aging ka manong nami nga ti may isang aldaw si magpetak. Siyempre nagtarosak nga napan kinarga di kiti kambal sa ako insaruno ti asawa. Ngayon gor ka, medyo inwalin nak. Abay, what's wrong? Ito naman damdamang ang salita na. Nakadibasol ko sila. Basta. Ito naman damdamang ang salita na. Nakaturogan na kitikambal, manunami, gapata, hampeng ang mabalin, tawang petalong bulan nila ni sipod nagpasngay. Ima nalatangay na rako ko. Sa ako ko na. I love you, sweetheart. Sakti patpatag mo. Una ti first love mo. Di ba? Sikat ng ibaga kanya kiri, inistorya, na tinagan nga Vanji kat nagbali nga sa first love mo. Nakinubnubya ka idi, ngam sa mong ipatig ida, gabota, ni pailang Vanji tata ti puso. Ohin, ang peso na. Ngayon di dimtenggan ti biyag ko. Awanan ni Vanji ti biyag ko. No di kat si kalangin. Apa na problema? Timak der manunemi. Danapan na inala. Sana impurwak kanya. Photo album. Anangot kahit ason na kita. Nakabimpid na siya. Si Kapit nagbalin na din ang photographer. Istorya kan ka, ni entrams mi dadakam ti high school. Adakam pala ti high school kita nga aldawan ni Vanji.
nga maging gana ita. Uko kagambay lang ang bubuyain. Nga pag-imaginan. No! Ang nga po na rita. Pes, ipanignig mo. Puuram. Dayta ang album. Puuram. May kang, alam na tang album? Tatalikod ti balay? Kaya pabuyam kanya kung kasano parang puuro mo. Ngayon niya, masayangan ka? Nangitam mo, baka naawan, naawan makakit-kita kang ka, buya ang pag-imaginan. Sige, tap na awanin ti problema. Tap na mamati ka kanya, lani. Nga awanin ti pusok dito nga banji. Okay, may ka na tagoy. Pabuyak ka no kasano nga puurak na kita nga nadawan. Kinunak manong nami ayat ko lang nga awan to dumte nga problema. Kinagpaiso na manong. Ulu-ulbudag ti bagi. No saan ko nga nugutin. Ure no kanaig kami kinilani. Ni Vanji dati imagination ko. Ore adda nila ni manong nemi no anda gundaway ko buya tiladawan ni Vanji. Slaglag mo yung. Ngamtap na akong problema. Deje, pinuurak manong. Imawanton. Tibuy-buyag ng pag-imaginan. Ng mga balik ko na. Tinaskin kat may katanyaman nga. Panagduwa-duwa nila ni kanya. Awan nga rod manong namin tirimso ang problema. No di kat adadakid di nga nariknak ti panangker kinadungo kaniyak nila ni manong. Nang rona idi mabalin man ni Suna. Kasli pakpakat na nga tamot nga nalalayang ni Vanji ng mitiya. Nalalayang isunang ni Vanji. Da isupay no ko ati mang-manage, isupay no ko ati gumawa, ang manggawa. Adad nga nadungdungon manong nemi nilaning, idi taawanin di kitiladawan ni Vanji nga iliblibas ko nga buy-buyain. Laging kang itimay sa nga party manong nemi nakiktutak, idi makitak ni Vanji. Awang pulos manong nemit na kaigawid kaniya kaslad na mga durduron kadagiti sakak ngumantang ngumasdag kang kuwana. Ay, Vanji. Timaliaw. Oh! Carlo! Kita ang kadlangan niya. For how many years? Nagkita tamanin. Kumusta? Kastoy, matanda na ka na itong party. Siyempre naawis ka na ang mga opisina ka. Ito'y abango. Kaya na damat imbitasyon mo. I see. Thank you Nakita ka manin. Guwapo ka lata. Anong matatipotot mo? Kambal. Lalaki kan babae. Kasi ka. At damat yung duha anak ko. Di ada asawa mo. Of course. Nag-asawa kami. Baka imuno na kami nga nag-asawa. Kaya ni Nelson nga asawam. Oo, ang pa'y na kiti kambal ko eh. Oo. Kaya manong katawan sakbay nga naganak ni Mrs. Makatawan. Awan, imuno na kami nga nag-asawa kaya ni Nelson. Kaya kumusta naman tibiyag? Ay, lawan problema. Nadaan kami tinapintas ng balay. Napagkasata na kapatam. Ano kasano nga sa liwon-wan tibiyag mi, mas pa'y tibiyag ni Nelson. May isang businessman. Kasta? Yeah. Nga, danto kundaway nga, iya mamuki, so na kain ka. No, danto pi kundaway nga kita ta. Manong naimi, naalak ti cellphone number na. Intad naman manong. Intad na ba iti Facebook account na manong naimi, katag friend request, inaccept na. Adaliga doon daway manong naimi, nga ori doon replipas mi nga nagpapas iti asawa, bumangon na.
Mamang kumatmatmatan tiladawan manon name ni Vanji iti profile picture na. Dagiti picture ladawan na iti wall na. Napanagdagkak dito'y manon name nga talaga nga paknang tinakay kamangan na. Nagsipod ta. May ipakita lagi tiladawan manon name. Naroon natin uneg ti balay na. At picture tila asawa na manong. Guwapo. Talaga nga langana talaga ti baknang. Nung atada makaduktal kanyak manong maduktalan na kata ti asawak. Matmatak ti ladawan ni Vanji iti profile na. Baka nundak kalagera patan. Mababalaw na ka di ba nung nemi no talagang isupay laing ti kis ti pusok. Kasla isupay lang ti kayat ko nga agkan, kayat ko nga manong nemi. Sayang, awanan di kiti adu nga dadawan. Hindi at iso na ti high school, tapi inuurak mo ito, iso ko na nilani. Hanga bale, makaalak tuwanin ti ladawan na. Dito yung cellphone ko. Nagpinta sa pag-picture. May saka professional nga photographer na laing nga picture. Kinon ko nak manong nemi aging gay ti may sa nga aldaw. Kasla na sulag dagiti duwapukal ti matak. Hindi mabigbig ko ti asawa na. Iso day dyan ni Nelson, di ba? Wan iso. Yung parking ko ti kotsak manong name hikit nagdadarasa ka ng sagari ti cellphone ko. Imasiday kagpahis ako inlibas nga pinicture ida. May isa nga nalapsat nga babae manong name ti dimsaag na inatibay na iti kotse na. Sada nagkibin, kalpasan na, inakbayan na. Inrakos mo ti babae manong name ti takyag na iti bagi ni Nelson. Handag na puutan. Imuna ka nagna. Hindi may lingedak, pinicture ko ida. Tak! Hindi adada iti counter manong, iti hotel. Hotel ti anda. Tak! Ladawan manong. Hindi umasadegda manong name ti Room 69, na picture ko di Room 69. Tak! Sako, pinicture ida nga doa. Kabayatan nga. Apagiso nga, lukatan ni Nelson Jerida. Naalaman na. Manong nemi, rimuarak kat nag-uray akti oras. Nasaan nga overnight, ag-check, ag-short time da lang. Gamot at the restaurant, dito nga hotel, manong nemi sa Jack, nag-istambay, iminom. Hindi, isang katalyaw ko lata, manong nemi ti Room 69. Basta agabay lata. Naiunig dito nga restaurant, iti hotel. Hindi ta, matalyaw ko manong nemi ti Rida o Room 69, maluklokatan. Apag iso nga rumar di gininduwa, nga alaman eh. Habang umas asidagda manong nemi, aging ka sinurot ko ida, aging ka itipiya kotse ni Nelson, inalstuwak, tinapan iti baddan at laot, tapno makita kita, maklos apang ina. Sakbay nga nalimugan manong nemi ti babae, iti inlokat ni Nelson, ngari daw ti kotse. Diya pa'y babae, tinang bisito keng guwana ko na mo, kaya tilaing ko nga, photographer manong kalalisto, kabigatan na manong nemi na pangkuin pa i-print di kita nga ladawan. Nakapinpintas ti pa nakaalak. Ni Nelson nga talaga. Nakapimpintas nga eksena. Ngem saan nga napintas para kay ni Vanji into na ipabuyak keng kuana. Babay ni kastoy nga naramid ko. Marakrak ti pamilyam Vanji kat ubay kanto kanyak. Agtanag kanto kanyak. Akin ka lang, Vanji. Kinunak manong nemi kaslak lang. Diyan mo.
jak may imagine no, ano data. Kabayatan or music, digiti picture, ng kabil ko manong name di basit nga puto album. Kalpasan naman ang naming nakarinin data nga puto album nga nakaipanahan ka nagitiladaawan manipuliti panagdesaag da iti kotse nga inalalayan ni Nelson ti babae sa iti panagnada nga inakbayan na sinikat mo ti babae kabayatan nga mas sidig dat hotel picture kaya ti pakabuklan ti hotel kabayatan nga sumsumrek da ti kaadada ti counter kaya dito mas asidig da iti ridaw nga room 69 idi dito sumrek da nga dua idi irekap da ti ridaw si Marno ti ladawan da manon nemi nga ilokat ni Nelson ti ridaw sa idi rumwar da nga dua tak another shot idi umas asidig da tak another shot ladawan idi na umasidig da indi kotse idi ta binisito ti babae manong nemi ni Nelson sakbay nga limugan iti kotse dahil ti ending ti ladawan manong naglaing nga katapotographer nga talaga kuhang-kuha tinawag manong nemi ni Vanji iti kabikatan na yes Carlo Vanji kumusta hastoy nabaling nga ting imbitarang ka kas dating boyfriend mo sa din no it's a date Jack makidate si pagdadadan sa asawa please adala nga min ipakita kang pakita mo kanya may pagkamtan niya may panggapit yung asawa mo Carlo ano tirantam adaan kan ti pamilya di ba adaan ako ti pamilya kastamat kanya yung niya ako pala ti pakibiyangam ti pamilya kung salak launay king ka pagsayatam da ito'y oresan mo ito napatpatgan ka panagkita ta basta kita ta ita sige pagustuhan ka ngimulitek adaman relasyon da idi ngim idi da ita pasis pas sa balita awanin ti bibiyang mo iti biyag ko kastamat ngawan ti bibiyang ko ti biyag mo nagkataon lang ada paset mo ken paset ko tinapalabas yung pasis pas diya kayat nga mga ramin ka tanyaman nga pakarakarakan ti pamilya. Panangisakit ko keng gana ti Banji. Api saksakit na. Because I still love you. You're crazy. Hindi pa lang madlaw ko nga agmauyong ka, Carlo. Sige, pagustuhan ka. Napahang kami, una napahanak iti dati nga papanami nga restaurant, idi manong. Siyak tinakauna, adi manon, sa anak pa lang ang order. Idi, makita ni Vanji, si Mareka ni restaurant, saan ko asinabsabat. Inuray ko nga nakasidig, nagtugaw. Nagyaman ang pinagam ti awis ko king ka, Vanji. Ulitek. Sana pa nagkibiyang. Ngayon pa nang isagit ko ka. Because I still love you. Ipakita mo ti kaya itong ipakita kanya. Tapos dumalpasin di amin, Carlo. Indura ko man ang naming parabaw tibasit nga album iti sangwanan na trabaho tila minsay. Anya dita? Dagiti ladawan. Kasi iti naramid mo iti ngentad kanya tiladawak idadati ti high school ngayon pamuti photo album. Amo awanan diti. Idiin sinakan pinuurak mo tindig iti kaladawan. Kapay man. Adamat sa bali nga naitad kanya kaladawan.
Intet eskwela. Ngayon niya na dito nga ladawan. Inukrad na manong. Pinairing pas na. Iridamo ng ukrad nakigtot. Imawanan tayo niyaman nga reaksyon na idintuloy na nga kinita aging ka nga nalpas. Saan nga na-produce? Saan nga fake di kita nga natawan? Di kita nagpepeso. Kinunat. Inala naman nung name pinidot tilad ti album sa naintong pa kanya. Apa yung intong bam? Saan mo na pakibiyangan ti biyak ko? Biyangot. Vanji, panang sakit ko kin ka. Lipliputan na kati asawam amok. Hindi pa lang. Kaman dyan tikit mo sa winita. Inaalam di kita nga ladawan. Tapno ipakidam kanya. Tapno isinak ti asawa. Kaya nagsubliak kin ka. Amo, di ka pulos inaya. Tasaan nga rumping ayat ang tikas kin ka. You're crazy. Ditakan. Nasdaawak na nga nakigtot. Saan ko ang ekspektari nga kasya ti reaksyon kiniraramid ni Vanji? Saan ka di nga? Di ko nagsubli. Nagsubli, manong. Nagsubli ka? Di ba itid mo kanyang data? That's mine. Pinala na ti album. Itong paano ko mamanin manong na nakasalita. Goodbye. Pinala na ti album manong. Kanak man lang dinakait nga. Tapno, ipakita na, kas pamaniknik, iti panagsirinisot da, iti asawa na. Manong nemi adot na kaimatang itinapasamak iti itang restaurant. Idi umasadag manong nemi ti waiter. Sir, di kayo pinang-order, sir. Sanin. Okay, anyaman ti nagastar kong oras ito. Bayadak latan. Nang disuwak iti isang haribo manong. Iti nakiktutak tadalalaki nga alis to anong nemi nga simrek kaning basidag kanyak. Ni Nelson, ti asawa na. Iti makasidag. Oh! Anong nemi, dinanugnak. Ti magdirak, lumabanak met. Dakdakil, ti bagay nga misyak, kinugtara na. Oh! Dinanugnak mo ng pakanay. Sardengan nak, sardengan ti pamilyak. Tanitultuloy mo, ti aramidem. Mga aramid ka ti pamuspusan, tap nagsina kami ng asawa, papatayin ka. Wano bayadak ti biyak mo, kit papatay ka. Manon na minabayag. Nasanak, nga nakatakdal. Lakaro ti na may anak kanya. Nidagsin na ginidanog ng kugtar na. Nagdardara ti rupak. Sir, kinuna kanyak ti wait may isang waiter. Sir, mangayap kami ti ambulansya. Da hospital da ka. Arin, sabi ko may hospital da ka. Magati ka makabangon nun, sir. I-report ko ti polis na yung lalaki. Kinunak manong nemi. Kanurek lagsag-kisag-king na. Nalipatak pa iti cellphone ko. Sinubli anak. Kalbasan naman nun nemi. Garigatak ti nagpilay-pilay gati kotsek. Nalagay yung report ko na panag iti police headquarters. Pay-blatter ko manong. Anad na gana, sir? Baga. Itihan nga rason no aping binangran na ka. Ibagak manong nga ba't padagsak ka no isuda nga kasawa. Ngayon po nomen. Nakitak ida, ti babae na. Pinicture ko ida. Intid ko, iti asawa na, dagiti picture ebidensya nga repliputan na dyan Nelson, ti asawa na. Ngayon tsak, puros dinamnama. Nga, imakit din, di marup nga dagos na dyan lalaki, kit nabigla. Amo no sana nga nabinigla, nga nagginulpe.
Inabak ko kuma. Talagang nabigla eh. Dinarugnak na pinagsasaruno dinakpuros inikat di kundaw ko bimalas. Kinunak man. Di bayag ko nga kaadda ti police headquarters. Di bayag ko nga saan nga nakatakder. Kaya iti panagawid ko dito balay manong name. Naka-edap dagiti silaw. Awan tao. Magtatatulbag ko manong. Sa din matayan ti asawa. Dagda kami tagindag dito yung manong nemi. Bitinadaan kami di bugbukot nga balay. Nga madalayang iti karoba mi niya papaki ni mama. Siyempre ka, lokat ko ti lidoktak, pinagsilaw ko iti salas. Nakigtutak man ang nemi di makitak. Ti album nga inala kaniyak ni Vanji. Ada iti center table. Uno kalanglangan na lang. Inopen ko ket iso. Apin adra ito nga album nga yan ti picture. Ti pamaniknik nga adda babae ni Nelson. Kasano nga nakadanon ti balay? Kansa din ito yan ti asawa kita anak ko. Manong nimi tsak nadlaw nga dagos nga adda papel nga naipandag o na adda papel nga pinandagan ti puto album. Pinitot ko. Ababa nga surat nga naggapo kanilani. Carlo. Kapaman nga mabasam dito nga surat. Siguro nakadanon kamton dito balay na papaki ni mama. Umay nakamtuman sukunin. Ngamsan kami nga sumurot ka nga. Kabutasan kan nga ipatpatek. Kalpasan nga natuktalak. Nga dinakpulos in patek. No. Saan nga po na ito? Saan nga po no? Hinahanak ti cellphone ko manong namin dahil ko tinamper ti asawa. Nagriring saan nga sumbatan. Inulit-ulit ko. Saan na sumbatan? Ni mama tinawagak. Insublat ko nga tinawagan. Si Mungbat. Hello, Carlo. Ma. Amo nyo ka tinapasamak. Napasamak ka niya. Pinanawan ako nag-agi na. Sa mga mapapalaw ti asawam. Gapoy ti kinamauyo mo. Mama, adakam dita balayo, iti agrup-rupuhat na kitagin. Kinasiritak met, ng gawid ti asawam. Ngayon pagana ti amin namin. Nagkari ka idi. Nalipatan mo dahil dyan ang Vanji. Kalpasan nga pinuuram na kitiladawan na adakay pala yung ti high school. Nga naduktalan na. Sinayang mo ti kinadungo, kinapudnukin ka ti asawam. Kadanya tinaramid mo. Ibagam kang kuha na idi nga nalipatan mo dahil nga Vanji nga anya tinaramid mo. Sinubsubaybayam ti pamilya na. Nangaramid ka ti pamuspusan, tapno layang agsinada. Kahit no agsinada nga, ti kayat mo mapasama. Agsublikan ka ni Vanji kasta. Kaninamin mo nga mismo, kini Vanji nga isupalan ti patpatek mo, nga imbagam ang mismo kang kuha ng asam mo pulos inayat ti asawam. Nga naidanon nga mismo dahi ta kinilani. Kaya ito nga sawan, kasano ni Vanji ang mismo tinangipan, kaya nang ted kinilani dahi tang puto album. Ngayon di kita nga ladawan.
Kanada record na ang pangig na keng kuana. Na i-record, in record ni Vanji, ti panangibagam, nga you still love Vanji, nga sa mga inayat nila, ninudikat ni Vanji, ti patpatag mo. Anang nga mismo dito ni Lani. Anya tinamnamay nga marik na, ti asawa, may ti kastang ipagbagam, ka nararamidam. Mama, kag mauyong ka, gapo iti dahi ang babae. Awanin ti rason tapno igawid ko ti asawam. Iso nga rin nalauna yung manggura kin saan na tanamang ipatagin ka. Matulungan na ko, ma. Kahit ko mapasubli, nagiti ang gina. Kasi kahit ko mapasublihan ni Lani, kaya hindi kita kambal. Tulungan na ko, mama, please. Kinon ko na nga slaklaw bingagan anug-og manong. Nga man sa bala nga naramid ko iti dayta nga nagpatnag no di nagsangit iminom tanawagak ti cellphone ti asawak manong agringem saan nga sumbata naging nga na-attended. Nagsakit ti ulo nga nabigatan saan ka simrek iti trabaho. Inoray ko lang manong naming adumting ti gondaway nga mok nga nakasangpetin nila ni ti balayda. Kat napanak iti balayda nga mismo. Iso nga mismo tinangilukat tiri daw. Lani, sweetheart. Ano nas ka nangagparinto mga kita sanguanam kita ramidek. Napakawanak lang. Nagsubli kayo kanyak. Uray niya tararamidem, Carlo. Ngayon saan mo nga mapasubli pa iti dati nga panagayat kan panagtalikukin ka. Idi pinuuram di kiti ladawan da nga babae na mati akin ka. Indad-addak na nagbaling nga nasiyat ka na dungukin kang asawa. Idi pamatik nga talaga nga nalipatan mo da nga babae nga pagmamauyong ang unay. Ngayon niya tinaramid mo. Idi agkita kayo. Sino baybayam? Kaya't mo agsina dagagasawa iso nangaramid ka ti pamuspusan. Imbaga mga mismo kang kuhana nga rin at nakasaksakit, nga nakasaktan tirik na, Carlo. Nga saan nagpulos nga impateg, no digat nila yung banjit impateg mo. Tsak kayat, di makidan na kinagayat, ti agmauyong nga lalaki. Kaya daw, saan na kaming napagibiyangan bay? Kapot saan ka na kayat? Saan dakan nga kayat? Nagsubli-subli ak manong nemi ngempulos nga dinakon inawat pa iti asawa. Ure di kiti kampal manong nemi impaidam na payed nga sigak. Araramatin na ti ex-kumbik akamsat na amang sada kanyak no kasta mapanak iti balayda. Manong nemi. Tumuknod sa dalangit ti panagbabawi. Ngem naladawen ti amin. Oray niya tararamidak manong saan na kun nga kinayat pa iti asawa. So nagtalinayad akon manong nga single. Mapanak man nagtrabaho, nag-awid ak iti balay, kinapudno na, dakpay kinagawawid din iti balay mi, iti asawak no di ka nag-awid akon ti anda papakin ni mama. Aging ka manong nemi nga inpilan ti asawak, iti korte, ti legal separation. Kad nagkudwa admin ti bayan, ti balay, ken ti nagdiswan na. Namimpinsanen nga awan kami. Nga siguro manong nemi dumting to di gundaway nga o may to papirmaan ti asawak, dating asawak, ti annulment, ti kasarmi. Ngawan ton ti maramida, no di mangpirma, to talaga nga saan no ko nakayat pa ti asawa. Dandanogek ti amin, uno angin, ngimawanan ti maramida. Nga po ta tumuknot sa dilangit, tinalaos apan nagpababawi. Dato'y nga rod, manong nemi, ti sad ending nga pakasalitaak, tamok nga wan ti mangibagang happy ending. Ngam kahit ko lang imburay, kahit kumit nga, magtid iti anyaman nga balaag, kadigitikas kanya, nga nagmauyong nga nagayat, nakaharo pa nagayat.
Gusto gayam te kunada. First love never dies. Nga matayak ton. Baka din to pa mapasamak. Iti pa nakatay data nga pasamak. Iti kas kanyak. Nga nagayayat. Iti tao nga dimata. Nang ipatig kanyak. Manong nami sapay kumatan damat ni batik nga pagulidanan no adaman mo no atay balaag karigiti agay ayat unay. Iti napudno. Di kita nalabas. Tayo kunadan, amin nga nalabas, kadakis. Nalabas launay ngamin. Di pa nang ipateg ko, panang sambak, kinivanji. Ta imagine, ladawan na laing ket agsar sarilya. Idi, to yung arod pagayam mo, Carlo.